kami. Ayan. With the master. Ayan, mga local spero na master na. Ayan, yung pinaka-master namin, no. Ayan. Nawala na yung buhok niya. Pero hanggang ngayon namamana pa rin. Papunta na kami sa baybay mga master. Yan mga kaspero, magkakarga na kami ng mga gamit. Yan. Oh, baras. Oh, wag ito. Yan. Yan. So ito ulit yung gagamitin namin. Blue Marlin 1 na maliit. Yan. Dagat. Are. Oh. Lulusong na kami mga kaspero. Paghaharap buhay na naman ang buhay. Ayan. Gamit natin yung handmade na SG. Ayan. Ayan, 14mm. Mula hindi gamit kong rubber. Let's go.
Mga kaspero, pauwi na kami. Time check natin siguro mga alas 2 na ng umaga. Pauwi na kami. Ayan. Ayan si Master Rex, kumakain na ng tinapay.